Guys, ang papakita namin sa inyo ngayon paano pagdugsungin yung wire na naputol sa pamamagitan ng pagdudugsong sa kanila by using 8 knot, saka yung makabagong paraan ngayon, yung paggamit ng tingga. So sit back, relax, and enjoy the show. Sana may matutunan kayo sa amin. Maraming salamat. Hi guys, andito ulit tayo para i-demo ko ngayon yung paano pagdugsungin yung dalawang wire by using the traditional 8 knot, and mamaya papakita ko rin sa inyo yung paggamit ng crimps and wire strainer para do sa makabagong pagdudugsong ng wire ngayon. Don't forget to wear protection guys, especially goggles and gloves para safe na safe tayo sa pagtatrabaho natin. Yun lang guys, i-continue na namin yung pagtatrabaho para makita nyo kung paano gagawin ito. No? So guys, kunin nyo lang yung isang wire and then i-bend nyo towards you and then i-pull nyo ganyan, no? To make one loop, and then kunin nyo yung isang wire, ipasok nyo. So at this point, ang objective nyo dyan etong wire na to ma-meet yung sa kabila pero in an opposite direction. So just make sure magka-align sila to create the knot. So ingat lang kayo guys at baka tumalsik sa mukha nyo. So this time ang gagawin ko is up and under, since nandito yung ginawa kong loop kanina para mag-meet sila. So batakin lang natin yan, ipasok dito up and under. Konting patience lang guys at konting ingat, and then i-pull nyo sa kabilang direction pati yung isa. So yun lang guys, magmi-meet na yan to make your 8 knot, and then babatakin na lang ng wire strainer nyo dito yung kinabit namin kanina by using this tool. Yun lang guys, maraming salamat, higpitan namin to, and ingat lagi kayo. So yan guys, higpitan lang natin yung wire natin, and then pakiramdaman nyo lang yung tension. Cut mo bro. So guys, yung paano puputulin yung wire without using the pliers. So ang technique lang dyan is i-reverse mo yung direction nung kung saan ka naglo-loop, like this one. So para mag-snap siya, so i-pull mo pabalik, balik-balik lang. So yun, and then just to make sure na tama yung ginawa nyo, i-pull nyo nung hand nyo na hindi kayo masusugatan. So yun ang proper way na tama yung ginawa nyo. Yun lang guys. So guys, pakita ko lang sa inyo yung 8 knot na yung end result. So eto siya So dapat ganyan na yung itsura niya. So pwede pa nating i-twist yan dito, yung isa doon sa kabila. Okay guys, eto naman yung modern na pagdudugsong ng wire paggamit ng crimp sleeve. So kailangan natin ng crimp pliers, tapos yung wire strainers. So yung crimps guys, parang ano lang siya, tingga. So isusuot mo yung dalawang wire doon, tapos saka mo siya ipe-press nitong crimps. Pakita ko sa inyo. So guys, pasok nyo lang yung yung isang strainer dito, wire. Tapos batakin mo siya. Tapos kunin nyo yung isa.
ipasok mo rin dito sa kabila. Pasok mo lang dito sa kabila. Tapos i-pull nyo lang, no? Tapos kunin nyo tong pinaka chain nya. Pasok nyo dyan, no? Tapos start nyo lang siyang palakarin. Ingat lang guys, ha. Gawa ng tension ng wire, minsan kasi bumibigay yan, papalo lang sa mukha nyo. So ayan guys, halos magkadikit na siya. So ipapasok ngayon natin yung tingga. Ito siya, pinakita ko sa inyo kanina. So yun lang guys, tapos gagamitan natin ng crimp pliers. So iaano lang in between doon sa pliers para ma-press yung tingga natin. Kita ba bro? Okay. Dito kaya si pangalawa. Dito. So yan guys, pe-press natin. So ginagawa ko sa isang dulo saka sa kabilang dulo. So yun guys, ganyan magiging itsura niyan. So instead na 8 knot, ito na yung ginagamit namin ngayon. So ito naman guys, pag re-release, i-reverse nyo lang yung ginawa nyo kanina. So para safe kayo, alalayan nyo lang siya, i-guide nyo yung para matanggal na siya doon. So yun lang guys. And then higpitan na lang natin doon, estimate na lang yung proper tension. So yun lang guys, hinihigpitan na natin siya na estimate mo lang yung tamang tension para hindi siya masyadong mahigpit, hindi naman siya masyadong maluwag. So that's it guys. Yun lang yung pinaka basic na maituturo namin sa inyo ngayon. How to fix the fences by joining it using the traditional way, the 8 knot and then the crimps that we use. Yun lang guys, see you and ingat kayo lagi.